So, bumili ako ng spotlight sa Amazon. Ang pangalan for Big Lion X. Ano siya, 5-inch. Ipapalit natin siya dun sa light bar, dun sa 4RUNNER. So, binuksan ko na yung box. 5-inch. Ano siya, meron siya, may cover siya. So, ito siya. It's okay size, I guess, para sa bumper. Ayan siya. Parang okay naman siya. Looks clean. Try natin siya mamaya. I-connect natin siya. Tingnan natin kung gaano kalakas yung ilaw niya. Pero usok ko yung 4RUNNER. Patayin ko yung ilaw. Tapos papakita natin yung before, yung regular kong light bar. By the way, yung light bar ko, it's been there since 2018. Yeah, it's time to replace. Ito, try na. Tapos, meron siyang connector. Tapos, meron siyang male and female connector. So, it's nice. So, right now, test natin yung nasa bumper natin. Test natin yung dalawang muli. It's nice. It looks nice. Try natin yung madilim na ito. Try natin yung ilaw. Hindi pa nakatuck in yung wire kasi test ko pa lang siya. Pero naka-mount na siya sa bumper. Test natin siya, no? Lights up. That is bright. Woo. Sabayan natin ng fog light. So, ayun yung fog light and fog light. Kita mo dito, ayun yung regular fog light ng 4RUNNER, and then ayun yung ating fire light. Oh my god.